Usa siya sa mga bagong naong sa Sparkle Artist Center sa GMA nga ang ngayang atangan gumikan siyang talento. Ang Talented Sparkle unang nakita sa World Between Us niadtong 2021 ug nakita na usab siya sa GMA Network's longest running Saturday family sitcom ang Pipito Manaloto sa episode nga tuloy ang kwento Dagdag Sahod. Gawa sa acting, naila usab siya sa iyang talento sa pagkanta. Gani, aduna siya bag-ong kanta nga atong mamahimo na mapaminaw ug ma-download sa atong music playlist. Maayong buntag, Seb Pajarillo, at welcome dito sa GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso this morning. Hello mga kapuso, maayong buntag at maupay ang haga sa inyo lahat. Hello. Sana naman maganda ang ating week. And yeah, good morning. Seb, bilang isang musikero, what music genre ang nakakapagaan ng umaga mo? And can you give us a rendition just to freshen up our morning? Siguro rendition, ito yung isa sa pinaka-favorite songs ko. Simula bata pa ako. Yung kantang Ikaw Nga ng South Border. Hindi ko alam, siguro lahat naman tayo alam na yun. Diba? So, it goes a little bit like this. So, heto na naman, nag-iisip, minsa'y nagtataka, nasa akin na ang lahat, ba't namumuli lang? Nais ko. Pero something like that, you know, parang to freshen up lang. Sneak peek pa lang, di ba? Pabitin muna tayo para pogi, di ba? Pogi yung dating. Thank you for that, Seb. And because of that, we're very curious as to when did you start singing and who's your greatest influence? Baby, I remember when I said some things that I was not supposed to. I just couldn't keep it in, and I need to say how much I love you. Bale, I started singing at a very early age of like 5 or 6. Na-inspire akong kumanta dahil sa tito ko na si Harry Santos. He was a member of GMA way before. Ganun, sumali siya sa Pinoy Pop Superstar, yung mga ganun. At dahil sa mga impluensya at inspirasyon mo, Seb, ngayon ay certified Sparkle Artist ka na. May we know your journey nung nangarap ka pa lang na maging artista? So gustong-gusto ko na maging artista. Yun rin, bata pa rin ako. Na-inspire naman ako sa pag-artista dahil sa teleserye na Mulawin, which was directed by Direk Dong Zapata. And luckily for me, yung unang project ko sa GMA was The World Between Us, which was directed by Direk Dominic Zapata as well. So parang feeling ko tadhana. And ibang-iba lang talaga ang sarap mag-feeling na napapakita mo yung emosyon ng mga tao ito at saka nakaka-relate sila. So far, Seb, what are the lessons that you've learned from your Sparkle Artist journey? Ability na kaya mong makisama sa tao, yung pagiging mabait, pagiging valuable, yung makapagpakita ng sarili mong totoo. Yung parang you're not afraid to be who you are, but at the same time, wala kang nasasaktan na ibang tao. Yung pakikisama na rin, yun yung parang isa sa pinaka-main lessons na natutunan ko dito. And then, ang saya makipag-usap, ang saya matuto sa mga veteranong artista. And your hard work has paid off, Seb. With that, we've learned that you have a new single. Can you share this to us? So yung bago kong kanta will be released later on today. Hopefully, lahat tayo maging excited, pero yung title ng kanta natin is Want You. So, isa siyang magandang love song. It's about being very in love to the point na gusto mong ma-in love sa isang tao lamang sa buong buhay mo. So, ayun lang yung gist na masasabi ko siguro. But it will be released later. So, abangan niyo po yan mga kapuso. Want You by Seb Pajarillo. And talking about in love na ba si Seb? Ay! Naku naman, grabe po. Nahulin niyo ako dun ng na hindi ako prepared. So na-in-love na ba ako? Siyempre naman, na-in-love na ako ng punong-puno. Nabigay ko na yung lahat-lahat ko. Seb, what is the inspiration behind this song? And sino ang compose nito? Bale, the person that composed this song is one of the most talented composers, which is Miss Rina Mercado. So, ang galing-galing na composer po nito. And yung inspiration po namin sa kantang to is yung ability nga po na pag-commit, yung maging decided, maging parang mag-decide na kaya mo nang magmahal unconditionally. And ang sarap kaya sa feeling na alam mong may taong nagmamahal sa'yo ng
And of course, we won't miss this chance to hear it from you kahit a few lines lang, Seb. And I want you closer than the air I breathe. Want you saying that you're mine to keep. Want you forever and eternally. It sounds beautiful and we really want to listen to the entire song. Kaya naman saan ito pwede ma-download at mapakinggan ang ating mga kapuso? So mga kapuso, ito na nga. It will be available on all streaming platforms, mapa Spotify, YouTube, iTunes, lahat-lahat na. Mapapakinggan niyo po yan sa lahat-lahat. And before we end this interview, what's your message para sa mga kapuso natin who are watching right now? Message of hope. Okay. So mga kapuso, alam kong madali tayo sumuko nga. May mga panahon talaga na mahihirapan tayo. Pero ang isipin lang natin, walang success kapag walang hirap. So huwag tayong bibitaw dahil lahat ng pinagdadaanan natin ay may mabuting kapalit naman. So ayun po mga kapuso. Daghang salamat, Seb, at congratulations! Good morning to everyone as well. Thank you po mga kapuso. Thank you for having me here. Thank you, thank you.